Taso, ay luxury. Natundar ka na laki ng ba? Taso, ito na lang. Kung taso, di mo kasi yang ngayon palang siya. Asal din na. Mama ko ini ko ito di. Kalau pahong di, wakin sa kira ni. Aduh gimana? Kita masam song ni, song ni. Tanya tak? Baik kasi yan. Ya, aduh nggak. Taso, ito yung kasi ang ngayon palang siya ni. Aku nak siapa kaya ni? Ito yung masundo mo ni. Handa kayo na nung napay kami ba umangkan ba? Uwa ka, bagay tawag sila. Yara ka kayo ko ito yung mga taso kasi. Ay, pun stop on le mineral si haje na luxury with them. Ay, thagi salary sumat chana to jage. Haba to bal leader gadi. Ay, step pun na dum yo mineral si haje ni dem. Ya, kaya dia. Nasa ni mo tasaw. Kung ko pa ba ano, hajar ni kaya. Nanaw. Nang ikatok to. Yung jam yung mong bato je. Pero ro ito so. Ay di. Natin nung natin. Kung pang rin din. Magkakon din na itong mandra da. Taso kay kanita. Ay ko yin pal sa office sa manong na hanga daw ni. Madugi office to gi office ki assistant no ina. Ite man pambiro. Adu ka taso na. Ay asing da man sa pada dum yo bi taso. Sabi niya, Hoy. Lagi ngay. Kung nang taro ngay. kaya rin ni. Pero ro ito so. Nang ikatok kaya kung yung doktor na da. Kung mano kaya hay ka dagi ng Ako ni. Mai ko pa, ba rin sabi ni ba. Ko si man sa pagtuto siya. Una pinatay ma. Ite ma. Taso. Kung mga kiti niya, ano ba hain na sige? Kung taso ko ite, magano ko ita lagi. Ima kiti niya, ano ba itong hain na sige? Ite mo nang. Hindi ko mati sa pagtuto, imana siya kaya ra. Tosi. Ite ma. Kung ima to, kahit na pato ko natin. Kung ite mo kataso ko, ang tuwa kang tabi. Ay kung di mong duhana kong na, kung sisana na patang himin na si Kedo ko, ite ma. Kaso, ang tuwa kang tabi yung Kedo ko, kaso. Sa kulit mo. Imana, suka ng sige, suka niyo. Mani pata bisi. TV da serial da film da kari da maya mo ukre. Adu ukre ba maya ando ke pata ke ke da pata ba kanun to ke habe ni ko ko. Kaya ka to, nang puno mo pa na yan. Ito na lang. Mama, Ite ma, ite mo yari Kedo ko, kaso. Oh yes.